and we are here on the what we call the precipitate formation, no? Ano ba yung tinatawag nating precipitate formation? It is very important, no, to realize, no, if a certain compound will be soluble or not. Dapat compound mo ay soluble o hindi soluble. Why? Kasi kung mag-experiment ka pa, no, dapat unang tingin mo pa lang dun sa element, alam mo na kung madi-dissolve siya o hindi. Hindi mo na kailangan tumingin sa mga table na yan. Hindi mo na kailangan tumingin sa solubility table, memorize the rules. Pwede rin naman i-memorize the rules, but there is a shortcut within that, no? So, first of all, true or false, insoluble compounds can dissolve. Ang gulo ng tanong, no? Insoluble compounds can dissolve. Actually, dapat natutunan niyo na yun sa KSP pa lang, no? Insoluble compounds can dissolve. Nadi-dissolve ba ang mga insoluble compounds? Actually, this statement is actually true, no? Because insoluble compounds can dissolve, pero napakaliit lamang ng amount na nadi-dissolve sa solvent, no? It will dissolve at a very small extent, no? Kaya yung KSP niya, yung molar solubility product niya, no? O yung KSP niya ay masyadong mababa, no? Kaya siya tinuturing na insoluble, no? Kasi sa between the reaction between the solute, no, and the solvent is what we call the solute solvent interaction. Pag-aaralan niyo yun sa organic chem. Ngayon, kapag ang solute-solute interaction at yung solvent-solvent interaction ay mas malakas sa solute-solvent interaction, what would happen is may nadi-dissolve, pero mas marami yung hindi nadi-dissolve, no? Kaya yung insoluble compounds na tinatawag natin, kahit yung mga bato-bato na yan, nadi-dissolve pa rin yung pinakamaliliit na particles, no, ng mga alam nating insoluble compounds. But at a very small extent, no, na sobrang liit ng value niya, no, ng solubility product niya, no, na hindi natin ma-identify. So, that's an introduction to what we call solubility rules, no, na dapat alam na natin nung grade 6, no. Dapat grade 6 alam na ang solubility rules because, no, kasi basic naman yan, no. Dapat daw yun sabi ni Ma'am Eden, dapat 'to tinuro sa'min 'to grade 6. Grade 6, natutunan ko ata 'to college na din. O nung nag-anak kayo lang din. Okay, first of all, it is very important, no, to determine if our solution, no, na gagamitin natin ay makakabuo ba ng precipitate, no? Una, yung analyte na tinatawag, ito yung gusto nating alamin, no, na hindi natin alam yung composition. Now, using the precipitating agent, no, pag sinalin, kunyari ito, pag sinalin ko ito dito, no, ito yung may higher concentration, ito naman yung may lower concentration. Ibig sabihin, mas onti yung particles dito, mas maraming particles dito eh. Tama? Now, for us to analyze the analyte, no? Ito yung gusto nating hanapin na composition. Why? It is because kasi magkasama sila eh. Tama? Ngayon, kung gusto nating hanapin tong dilaw na ito, no? We can separate them by using a precipitating agent na pag nag-precipitate, aangat ito. Tama? Or pwedeng mag-agitate yung red at blue na compound, no? O pwedeng ito rin yung maging precipitate natin, no? Ifi-filter na lang. Tama. Depende sa kung anong gusto nating hanapin dun sa dalawa. Ngayon, the analyte and the precipitating agent should produce a precipitate, no? However, if the problem, no, for example, in the gravimetric problem, if the gravimetric problem, no, na binigay sa inyo, for example, in the major assessment, no, it can be very tricky. Why? Titingnan nyo palagi kung makakabuo ba yung problem na yun ang tinatawag na precipitate, no? Kasi kung hindi siya makakabuo ng precipitate, wala dapat kayong isosolve, no? Pero hindi ko naman sinabing siguraduhin yung maigi na yung precipitate na nabuo dun na yung product na nabuo dun sa reaction ay hindi magpe-precipitate, no?
Kaya dapat alamin niyo kung ang compound na mabubuo ba ay other acids, 'no? Acidic ba siya, basic ba siya, amphoteric ba siya, 'no? Kasi merong mga compounds na slightly soluble in water, 'no? Ibig sabihin, they can act as an amphoteric substances. Pag sinabi mo amphoteric substances, they can act as an acid or base. Ibig sabihin, may extent na madi-dissolve yung compound na yon at may extent na hindi rin naman siya madi-dissolve. So, balimbing, no? Hindi magulo, no? So, for the precipitation of the analyte, it is very important na malaman natin, no? Na ma-predict agad natin sa unang tingin pa lang kung makaka-produce ba tayo ng tinatawag na precipitate. Kasi kung hindi, bakit pa tayo magpa-perform ng gravimetric analysis, no? Sa laboratory, pag pinerform mo yan, marami kang magagastos. Gagastos ka ng crucible, gagastos ka ng apoy, gagastos ka ng reagent, gagastos ka ng energy, no? Kaya dapat inaaral na agad yung theory para sa chemical engineer, we already know that if given reagents would produce a precipitate. Now, the solubility rule actually is a shortcut, no? Yung sinasaulo nyo na solubility rule yung mga tawag doon, all blah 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 are insoluble except that blah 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 are insoluble. Actually, there is a shortcut for that, no? Ito yung tinatawag nating nagsag, no? As in Sagittarius, no? As in saging, no? Nagsag. It tells that na yung itong nagsag na to, ito yung palaging soluble. So, ibig sabihin, kung wala dito sa nagsag yung pinag-uusapan natin, matik na hindi na siya soluble. Okay, ganun yun. Kasi pagdating nyo ng finals at magsasaulo kayo ng weak acid at ng strong acids. Na ako, nung grade 12 ako, tamad kasi ako noon, no? Ang sinaulo ko lang ay yung ah, weak acid ata. Oo, weak acid lang ang sinaulo ko. Kasi yun yung 7 lang yun, eh, basta madami, 7 lang yun. Tapos ang sinaulo ko lang yung weak acid, hindi ko na sinaulo yung strong acid. Bakit ko pa sasauluhin yung strong, eh, saulo ko na yung weak? Siyempre 'pag hindi siya strong, ay 'pag hindi siya weak, strong siya. Gets niyo? So dito, kung sasaulo kayo ng solubility rule, sauluhin niyo na lang yung onting part, 'no? Since dito, binigay na sa atin yung palaging soluble, kapag wala dito sa category natin, 'no, ng nagsag, 'no, ibig sabihin, the compound na binigay sa atin ay hindi soluble. Kadalasan naman ng mga hindi soluble na compounds are the transition metals, 'no? Kapag nakakita ka ng, for example, itong acetate, kahit always soluble yan, 'no? Tatandaan niyo, always soluble ang acetate. However, 'pag naglagay ako ng transition metal, halimbawa ng silver acetate, that would form a precipitate, 'no? Hindi siya magiging soluble, 'no? So, kadalasan na nangyayari is that the transition metal, 'no, 'pag may transition metal, palaging insoluble kinakalabasan, 'no? Madalas but not ano, that na tawag dun, madalas pero anong tawag dun? 'Di ba 'pag madalas pero isipin niyo na lang. Anyway, welcome back. Let's go back to our discussion as always soluble. This is the nagsag na tinatawag. Pag sinabi mong nagsag, is the nitrate. Tama, NO3, yan. Sunod, acetate. Sunod, lahat ng mga group 1 element. Alam mo naman yun yung mga group 1 element na, no? Ito yung mga lithium, sodium, ano pa? Lithium, sodium, rubidium, cesium, tama ba? Basta yung mga nasa group 1, alam niyo naman na siguro yun, periodic table, no? Acetate, alam niyo na rin naman na yan. And there is actually in the nagsag, no? And there's actually, may dinagdag ako dito eh. Kasi kulang to ng dalawa. Ito yung cellphone na tinatawag. Cellphone. CP nagsag. Tatandaan nyo lagi yon. Pag sinabing C, ito yung mga chlorate. Itong P naman, ito yung mga perchlorate. Palaging soluble yan, no? Nitrate, kahit saan mo ilagay, soluble yan, no? Pag-aaralan nyo sa organic chem, bakit soluble ang nitrate? Bakit soluble ang acetate? Yan. Because in organic chem, you would study, pag-aaralan nyo yung solubility ng mga organic compounds. Kasi ito, mga ionic compounds to eh.
kadalasan ng mga bibigay sa atin. However, there is an exception, no? Dito sa tinatawag nating always soluble na tinatawag. Ito yung tinatawag nating PMS, no? At Castrover, no? Ano ba yung tinatawag nating PMS? Ito lang naman yun. PMS. Lead for P, as in PB for lead, M, mercury, silver. Ibig sabihin ng asterisk na to, na kapag eto, pinartner ko dito sa sulfate, no? For example, lead sulfate, that would be soluble or insoluble. Always soluble ang sulfate, di ba? Pero may exception na kapag naglagay ako ng PMS dito, no? I would form a precipitate, no? Hindi siya magiging soluble. So, ibig sabihin, itong barium sulfate, no? Itong green na to, nakapartner dito, barium sulfate, matic, siya ay not soluble. Kasi andun yung Castrover, no? Noli de Castrover. The calcium, then the strontium. Pag naglagay ako ng calcium sulfate, that would not be soluble. O, di ba ang daling i-memorize? Ganun lang naman yung pinapahirapan nyo lang buhay nyo eh. Now, and the group 17 also is what applicable din yung PMS na tinatawag. So, for example, lead to chloride, no? Lead to chloride, for example. So, this would be insoluble also. For example, silver bromide, no? Makakabuo ka rin ng solid dyan, no? Hindi rin siya soluble. Basta tatandaan nyo lang na kapag wala dito sa CP nagsag yung ano nyo, yung compound na binigay sa inyo, tandaan nyo lang na yung na yun ay not soluble na, no? Ngayon, pero magtaka lang kayo kung nakita ninyo ay may acetate, may group 1 elements, may sulfate, may ammonia, at may group 17. Doon nyo palang titingnan yung exception. No? Madali lang naman din. CP, nagsag. Cellphone, nagsag. Nitrates, acetate, group 1 elements are always soluble. No? Sulfates are always soluble except na may PMS at may Castrover. No? Tong group 17 elements, yung mga napasa padulo bago mag-halogens, no? Pag pinartner mo yung PMS dito, they will not be soluble. So, ganun lang yung shortcut doon. Ngayon, let's practice. Which of the following salts are insoluble? At tinan ko muna kung nare-record. Mamaya hindi pala nare-record. Kasi ito yung ginagamit ko dati. Since nagtuturo ako dati. Ito na yung OBS. Daldal ko. Anyway, let's go. Which of the following salts are insoluble? Using the rule. Tingnan mo yung rule. Dapat, as a chemical engineer, hindi na kayo nagse-search nito, no? Kasi unang tingin mo pa lang, alam mo na dapat kung ano yung hindi dyan, soluble. Ano tong mga elements na to? Anong mapapansin nyo dyan? Siyempre, metal. Pero ano mapapansin nyo? Ano yung naiiba dyan? Itong HCl, di ba? Sa multiple choice class, pag may sa tingin nyo meron, isang naiiba dun, kadalasan yun yung sagot. No? Ngayon naman, sa multiple choice, ito trick ha. Pag sa multiple choice, may nakita kayong dalawang contradicting, isa dun yung sagot. No? Pero kapag may nakita kayong dalawang choices na parang parehas yung meaning, gaya nito. Lithium chloride. Ang lithium ay nasaan? Sa periodic table. Periodic table. O baka anong hinahanap nyo sa ano ko ha? Periodic table. Lithium ay group 1. Ang sodium ay nasaan? Group 1 din. Etong potassium ay nasaan? Group 1 din. Ano lang na iba? Ito yung sagot. So that's the trick. However, applying the concept of the solubility rules, dapat alam mo, no, na itong mga group 1 elements, no, ay always soluble. So makakita ka ng group 1 elements, palagi na yung soluble. So ganun lang kasimple. So ibig sabihin, ang hindi insoluble dyan, itong silver chloride. Okay, gets. Okay, next. Abby Binay wants to determine which of the following sulfates are soluble. Tulungan niyo si Abby Binay. Let's help Abby Binay. Okay, let's help Abby Binay. Potassium sulfate or barium sulfate? Anong sinabi ko kanina?
Sulfate are always soluble kasi parte siya ng nagsak. Tama, ayan siya. Tadan! So therefore, ano yung soluble ko dyan? Eto, syempre. Why? Bakit hindi itong barium sulfate? Ano ba si barium? Di ba pasok siya dito sa astrober? So matic, hindi siya soluble. No? Kasi sa board exam, no? Meron kasing kodigo sa board exam, yung handbook na tinatawag. Yun yung tinatawag na Paris Chemical Engineer's Handbook, no? Na binubuo ng 2,000 pages. Ngayon, kung hindi mo sa ulo tong astrober, no? Kada tanong na makakita ka na may gantong solubility sa board exam, bubuklatin mo na ng bubuklatin, no? Yung libro, hahanap-hanapin mo pa doon yung solubility table, hahanap-hanapin mo doon yung mga solubility rules, no? So, kung hindi mo sa ulo, mahihirapan ka. Why? It's because kada item, sa dami ng sasagutan mo, bubuklat ka. It would take time, no? Hanggang sa hindi mo masagutan lahat. That's why it is very important na dapat na sa unang tingin mo pa lang, alam mo nang hindi siya soluble. Alam mo na siya ay soluble. So, ganun lang kasimple. Okay, next. Most hydroxides are insoluble. Hindi yung tanong, no? Actually, this is an additional information. Why? Remember that the hydroxide, no, has a negative charge ion, no, and water is polar. So, nangyayari, what happened? What happened? Kapag may negative ka, tas ang water mo ay negative din, polar eh. So, may area or region sa water, or we're discussing organic chemistry now na, no? But basically, that's the foundation of analytical chem naman, organic chem. No? Kung negative ang water ko, then may mas malinaw. Example yan. Kung negative ang water ko at negative itong hydroxide ion ko, so what would happen? They would repel. Ano? Tama. Negative. Paglapin mo sa negative na mangyari, lalayo lang. So therefore, hindi naaagaw yung OH minus, no, ng water. Hindi kayang agawin ng water itong mga OH minus. No, kunyari ayan yung OH minus, mga drawing ko, ganyan. Tama? Hindi kayang agawin kasi pareha. Parapel eh, maglalayo-layo lang sila sa isa't isa. O parang ex nyo lang, no? Hindi na kayo naglapit. Walang closure. Pero ganun, no? Except, no? Ano yung tinatawag natin BGC, no? Sa SOSI, ang BGC ay basta may kainan sa MCL na sikat-sikat yung ano, SOSI, no? Pag sinabi mo SOSI, ito agad unang maalala yung BGC. But chicken ata, barbecue, grilled chicken ata. Ewan ko, nakalimutan ko na yung meaning. Basta yun lagi namin binibili doon. Masarap na kainan yun eh. Sa face-to-face, libre ko kayo doon. At syempre, joke lang yun. No? Ito yung exception. Ito yung tinatawag na barium, group 1 at calcium. No? Pag nakakita kayo ng calcium hydroxide, barium hydroxide, actually, they are not totally soluble. They are slightly soluble. No? Kaya kung tatanungin niyo kung pwede ba 'tong gamitin precipitate, you should ask Ma'am Abby na, no, sa course message, no, before the exam, or sasagot din naman si Ma'am, no, kasi siya makakaalam, no, kung anong gagawin kapag ang precipitate mo ay slightly soluble, no? Kasi nakakalito yun eh. It's either na yung ah, compound mo will fully dissolve, no, or maybe na-dissolve nga siya pero babalik na naman siya. Parang may backward reaction. Ganon. Yun ang mahirap kapag slightly soluble. Pwede hindi siya soluble talaga, pero pwede siyang soluble. Di ba? Parang safe. Safe, ang tawag doon? Play safe. No? Okay. The exceptions are the alkali metal hydroxide. Ayun yung sinasabi ko kanina, yung alkali metal hydroxides. Ito yun, yung mga group 1 din naman yun. Ito rin yun, barium hydroxide. It's slightly soluble. Now, if this compound is slightly soluble, is it appropriate to use a precipitate? Pwede ba siyang gamitin sa precipitate? But there is a laboratory experiment na nafe-filter nila yung carbon, ay yung calcium hydroxide, no? Kung may experiment na nakaka-filter ng calcium hydroxide, therefore, pwede siyang gamitin precipitate. However, kung pwede siya gamitin precipitate, the question is, will it be a good precipitate? No?
kailangan ang precipitate mo class ay low in solubility. Kasi kung high in solubility yan, matutunaw lang din naman yan, walang mangyayari. Kailangan unreactive, no? Kailangan tandaan nyo to kasi ilalagay nyo to sa post-lab sa pag nag-chem lab kayo ng anak eh. Kailangan unreactive. Kung nakuha kong precipitate ay magre-react din naman sa hangin, kumuha pa ako ng precipitate, no? Wala lang din. So, ganun nga yung sabi ko kanina, with constituents of the atmosphere, kailangan unreactive siya, no? Dun sa, ano bang composition ng hangin? Di ba ang hangin ay 70% nitrogen? Tama ba? Oo, atmosphere natin ay 70% nitrogen. Hindi ko alam yung iba. Kung ilang percent yung oxygen, nalimutan ko na. But basically, yung nahihigop nating hangin ay 70% nitrogen. Ang kinukuha lang ng katawan natin ay yung oxygen, no? Of course, napaka-importante na yung known composition mo na after ma-dried, no? Na after matuyo at after painitan, no? Matanggal lahat ng water, ng liquid dito, no? Ay known yung chemical composition. Baka naman kasi pag pinatuyo mo yan, lumabas dyan ihi, no? Baka lumabas dyan gatas, no? Hindi mo naman malaman kung anong composition yung lumabas, no? So, dapat known chemical composition because it will defeat the purpose of gravimetric analysis. Kasi nga, di ba sa gravimetric analysis, you are converting the analyte, no, into a precipitate with known composition para ma-relate mo yung mass nun sa mass ng iba pa or sa mass ng buong sample using the gravimetric factor. Diba? That's the concept. No? So, it's very important also that we will have a large precipitate. No? Bakit gusto nyo ba ng malaki? Ano gusto nyo, malaki o mahaba na precipitate? Ba't ako nagtatanong ng gano'n? Anyway, total YouTube channel ko naman to. Hindi ko to gamit ang hagam, no? Sa mga fucking shit kayo, no? Nagmura. Hoy hindi ako nagmumura ng tao. Ang minumura ko yung sistema. Okay, large precipitate, no? It is very important in a reaction na yung makukuha nating precipitate is malaki. Why? Because kapag maliit yung nakuha mong precipitate, what would happen is we will form a colloidal suspension, no? Kapag ang measurement, kunyari sa research, kunyari sa major assessment, nakalagay sa research na yung nakbuo kong precipitate ranges from 10 raised to negative 7 to 10 raised to negative 4 centimeter. That would be colloidal suspension, no? It would become an error agad in the experiment because using colloidal suspension as a precipitate is difficult to filter, no? So, kung bawa, parang colloidal suspension, kumbaga sa tao, pasok sa pag i-filter, hindi mo siya masala. Alam mo yun? Di ba pa yung filter paper? Tapos, ito yung colloidal, no? Marami kang colloidal suspension. What would happen is, lulusot lang din sila dun sa filter paper, no? Which will defeat the purpose of filtering. Kaya ka nga nag-filter no? Ganun lang nangyari sa experiment namin. Kaya nasigawan kami ni Sir Magas. Tatanga-tanga kasing partner. Bad, no? Anyway, basta ganun, no? The colloidal suspension, parang tao, no? Pasok sa kabilang tenga, labas sa kaliwa. Hindi na-filter, no? Kasi maliliit yung particles niya kaya siya tumatagos din dun sa aperture o yung butas ng filter paper. Sabing aperture butas yun, no? Ngayon, what we need is what we call a large precipitate ng kailangan para makabuo tayo ng tinatawag na crystalline suspension. So basically, na crystalline suspension, no, ay binubuo ng 10 raised to negative 4 centimeter, no. Ibig sabihin, kung ang makukuha kong precipitate, no, will have a crystalline suspension, swerte mo. Kasi pag inignite mo yon, pag after ng digestion at finilter mo yon, mabilis mo siyang ma-filter kasi sasala siya dun sa filter paper. Common sense na lang yon. Ngayon, ano yung mas maraming particle? Siyempre yung colloidal suspension. Ano yung mas malaking surface area? Ito pala isipan. Ano yung mas malaking surface area? Itong maliliit na particles o itong malalaking particles? Di ba itong maliliit na particles? Why? Kasi maraming bilog yan di ba surface area, area sa labas? No? Ayan yun
So, kung marami 'yan, 'pag pinagsama-sama mo 'yan, mas malaki ang surface area ng mga maliliit na 'yan kaysa dito, 'no, sa mga malalaki na 'yan. Parang yelo, 'no, mas mabilis matutunaw yung maliliit kasi mas maraming area na expose yung yelo na yun na maliliit, 'no, sa init kaya mabilis matunaw, 'no. Now, in crystalline suspension, yung mga particles niyan unti lang, 'no, and the particles in colloidal suspension is high. Now, bakit ba natin tinitingnan yung number ng particles? Para saan ba yun? Akala ko ba large precipitate lang ang tinitingnan natin na kailangan para maging good precipitate, 'no? It uh, would be described by what we call the von Weyermann ratio, no, or the equation for the relative supersaturation. Actually, this kind of ratio ay hindi talaga quantitatively mini-measure, no. What happens is that the von Weyermann, no, si Peter von Weyermann, ay nakabuo siya, no, ng relationship, no, ng concentration ng solute, no, which is the Q, at yung solubility ng solute sa equilibrium over the solubility of the solute sa equilibrium, 'no. Pero ang numerator mo ay yung measure of solute supersaturation when precipitation begins. Ngayon, 'pag sinabi kong von Weyermann ratio, hindi ibig sabihin na gagamitin niyo 'to sa problem para mag-solve, 'no. It's just because the von Weyermann ratio is a summary, 'no, summary of the factors that affect the formation of the precipitate, 'no. Parang rine-relate niya lang na kapag tinaas ko 'tong solubility, anong mangyayari ba? Tataas ba? Bababa ba yung relative supersaturation ko? Tataas ba, 'no? Hmm, and as the summary, 'no, with the various factors na nalaman kasi ng mga chemist nung unang panahon, 'no, puwedeng makaapekto yung temperature, 'no, puwedeng makaapekto yung reactant, puwedeng makaapekto yung rate kung paano yung reactant ay hinalo sa pagbuo ng precipitate, 'no. Ngayon, yung summary nila, 'no, 'pag pinagsama-sama mo silang lahat, 'no, and the summary of that would be described by this kind of equation. Hindi ko alam kung anong tawag dun, eh, basta hindi siya talaga quantitatively It's just an idea, 'no, na concept na kapag tinaas ko 'to halimbawa temperature, 'pag tinaas ko ang temperature, what would happen to the solubility? The solubility would also increase, tama? 'Di ba sa numerator kapag ang baba ay tinaas ko, what would happen to the sagot? For example, 1 ang sagot ko, i-di-divide ko sa tinaas ko ng sobra 1,000,000, 'no? What would happen to the value of the relative supersaturation? What would become lower, 'no? Ano ba yung fini-favor natin? Is it the lower or the higher RSS value, 'no? We favor siyempre the what we call the lower RSS value. Tandaan yan ha. The lower the RSS value, the better the precipitate would be formed. Why? It is because yung mafo-form mo na relative supersaturation, no, kapag mababa yan, ay crystalline, no? It would favor the formation of crystalline particles, no? Ano ba yung tinatawag nating crystalline? Paano ba nabubuo yung crystalline na yan? So we have what we call the nucleation and the particle growth. Ngayon, itong nucleation, no? Pag sinabing nucleation, this is the process, no, on which the particles join together, no? Nagsasama-sama yan, no, to produce the center of the solid phase, no? This will serve as the core or the nucleus, no, for the second stage of the precipitate formation. Yun yung tinatawag na particle growth. Ngayon, kung ang nucleation ko ng tinatawag, no, ay magbubuo ako ng gitna, yun ang concept nun eh. Magbubuo lang ako ng gitna, no. Ang nangyayari, pag sinabing colloidal particles, ang nangyayari sa colloid, nagnu-nucleation na lang ng nagnu-nucleation, hindi na lumalaki, no? Hindi na lumalaki yung particles, no? Kasi kapag sinabi mong nagkaroon ng particle growth, no, deposition of the ions or particles from the solution, no, from the center, no. Kaya 'di ba ang nucleation, it could be represented on what we call uh, 'pag malamig, 'di ba 'pag malamig mahamog? Bakit malamig kapag mahamog?
Ay, ano daw? Bakit mahamog kapag malamig? Because kapag malamig kapag umaga 'no, lalo kapag summer, pero malamig sa umaga, puwede ba 'yun? Kapag maalikabok kasi 'no, yung alikabok 'no, for example dust, 'yun yung nagse-serve as a nuclei 'no, for the water 'no, in the atmosphere to collide 'no. Kumbaga ito yung tinatawag nating condensation nuclei. Kumbaga ito yung gitna 'no, so kapag merong mga particles yan nagsasama-sama yan, nag-a-aggregate yan dito 'no, forming, one particle of hamog 'no. Kaya mahamog kapag maalikabok, it's because of what we call naghahanap yung water particles ng bahay na pagsasama-samahin nila 'no. Ngayon, so 'pag sinabi kong nucleation 'no, same with the concept sa gravimetry, naghahanap yung mga particles 'no, bubuo ang particles ng sarili nilang bahay 'no, para maging source for the particle growth na tinatawag. Ngayon ang nangyayari sa nucleation kapag puro nucleation na lang yung nangyayari 'no, kapag puro nucleation na lang it would favor to the formation of colloidal. Ngayon kapag after ng nucleation ay nag-particle growth naman ako 'no, kasi ang first step ito, ang nangyayari kasi sa colloidal is puro nucleation lang. Ngayon kapag nagkaroon ako ng particle growth 'no, kumbaga lumaki akong may alam 'no, na magkaka-form ako ng malaking particle size. Now, ano bang relationship ng particle size sa relative supersaturation? Von Neumann ratio states that the particle size is inversely proportional to the relative supersaturation. Ibig sabihin, the higher the relative supersaturation, the lower the particle size to be formed. Ngayon kung mababa yung particle size na mabubuo ko, ano yung mabubuo ko kapag mababa ang particle size? Ibig sabihin maliliit 'no? So kung may area ako na maliliit, ilang particles yon? Dadami. Therefore, I would form a colloid 'no, kapag mataas ang RSS ko. Ngayon, kapag mababa ang RSS ko, 'di ba kapag sa denominator binabaan mo pa lalo 'no, tataas yung value niya. For example, meron kang 1, i-di-divide mo sa 100 dapat. 'Di ba maliit ang value niyan? Pero binabaan mo 10 na lang, 1/10. Pag kinuha niyo sa calci yan, that's 0.1 basically 'no. Ito 0.001. So, ano mas maliit? Ay, eto mas maliit 'to. Yung mas malaki yung pinan-divide, mas malaki yung pinanhati mo, tama? Yun yung concept. Since ang inversely proportional nga, ibig sabihin 'pag, mataas ang RSS ko 'no, bababa ang particle size ko, ang mabubuo ko ay colloid. However, kapag ang RSS ko class ay lower 'no, yung particle size ko mas malaki sa 1 'no, mas lalaki. Ay hindi naman basically mas malaki sa 1, mas lalaki ang particle size. Ngayon kapag mas malaki ang particle size, it would favor the formation of crystalline particles, which is good precipitate 'no, kasi ito yung kailangan natin para ma-filter agad-agad. Naintindihan? So ganun lang yung concept ng von Neumann ratio. It relates all of the factors na affecting the formation of the precipitate, including the formation of the precipitate can be affected by what we call temperature, the pH. Siyempre pag ang pH hindi sa experiment, 'di ba? Sa experiment kasi pag ginawa niyo 'to sa experiment mas mai-imagine niyo kaya mas madali siya. Ngayon pag ginawa mo 'to sa experiment, ang nangyayari kasi sa experiment, eh, meron tayong tinatawag na standard na may tayong ginagawang steps 'no, bago natin gawin yung filtration process. Minsan kailangan mabagal yung paghalo ano, kailangan, sa mga reagent kailangan tama lang yung temperature, hindi sobrang taas, hindi sobrang baba 'no, para ma-balance 'no, yung inaasam natin na ang lalim. Yung kailangan natin na precipitate 'no. So yun lang yun basta 'to parang ano lang siya, summary of the relationship 'no.
Nun ng mga factors na yun, including pH, including the temperature. Di ba sabi ko nga, pag tinaas mo ang temperature, what would happen? Tataas to si denominator ko. Tama? Pag tinaas ko si temperature, tataas si denominator ko. Tataas din to. Tama? Pag mataas to, kunyari ito ay 1 minus 100. What would happen to the value? Ano lang yun ha? Theoretical lang yun ha? What would happen to the value? Negative 99. 100 din to. Negative 99 over 100. 0.99. No? Ano mangyayari kapag tinaas ko yung temperature nito? What would happen? That's just a mathematical relationship. Tama? Oh, what would happen if I increase the temperature? Tataas si solubility. Tama? Tataas si solubility. Pag tumaas si solubility, what would happen? Sige, isipin nyo. What would happen if the solubility is increased? Dapat alam nyo yun. Nag-iisip. Parang pH. Pag tinaas ko din ng pH, tataas din naman ang solubility ko eh. No? Oh, what would happen if I increase this one? If I increase the denominator? Pag linaki ko yung panghati ko, what would happen? Pag yung pinanghati ko eh malaki. No? Ano magiging value ko? Magkakaroon ako ng mababang relative supersaturation. No? Kasi mataas yung denominator ko eh. Ganun lang naman yun. So kapag mababa ang relative supersaturation, saan ako pupunta? Sa crystalline. No? Ayun lang ang tatandaan nyo. So kung hindi nyo masaulo na kapag, huwag nyo sasauluhin, kailangan nyo lang i-understand ang concept. No? Na yung particle size ay inversely proportional sa relative supersaturation. No? Na as the relative supersaturation increases, no, the particle size decreases. No, yun lang naman yun. Basta kapag ang particle size, common sense na lang, kapag ang particle size maliliit, syempre ang mabubuo mo ay maraming particle. Therefore, you will form a colloid. If your particle size ay malalaki, onti lang yung mabubuo mo, tama? Ibig sabihin, you'll form a crystalline. So that's all and thank you for listening.